Good morning, class. I'm Teacher Rika and welcome to our agriculture class. Ngayong araw na to ay tuturuan ko kayo kung paano magtanim ng kalabasa. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-hit ang bell button, mag-like, mag-comment at i-share ang video na ito. Kailangan natin ito para panghukay, hoe. Then, kailangan natin ng chicken manure. Yan, isang sako to. Ilalagay natin sa ilalim ng hukay para pampataba sa ating kalabasa. And then, kailangan natin ito. Ito, ang tawag dito ay granule. Mabibili ito sa mga poultry supply. Medyo light violet or lavender yung kulay niya. Ang ano naman ito pang taboy sa mga lamgam para hindi lang lamgamin yung seeds, yung kalabasa seeds natin. So ingat-ingat lang dito kasi nakakalason daw ito sa mga alagang hayop. So, tatanggalin muna yung mga damo. Saka na tayo huhukay. So, ang bawat hukay, halos ganito kalalim. Ilalagay ko yung kamay ko. Halos ganyan kalalim. Mga halos half ruler din siya kasi binibigyan natin ng space yung ilalagay natin chicken manure, then lalagyan natin ng lupa, saka ilalagay yung seeds at saka tatabunan ng lupa. So ang distance nito sa bawat isa ay halos 2 meters ang bawat isa. So ito yung unang hukay. Tapos, ito naman yung pangatlo. Halos 2 meters din ang niya. Halos 2 meters din ang pagitan. So, ito na yung hole. Nilagyan natin to ng halos 2 cups ng chicken manure. Tapos, lalagyan natin muna ng lupa. So, hindi direktang makakaroon ng contact yan sa seeds. Yung seeds na hinaluan natin ng tubig, konting tubig at granules na pangontra sa lamgam, ilalagay na natin 3. So, meron ding konting space. Tapos, sa kanila natin, lalagyan ng lupa. Yan, konting-konti lang na lupa. Para madali siyang or silang umusbong. Okay, so ito na siya after 19 days. Yan na. Malaki na siya. Tinanim namin siya ng May 17. Tapos ngayon ay June 4 na. So ganito na siya kalaki. Ang bilis niyang tumubo at napakalusog. God bless yung bumuka ka sana ng pagkadami-daming kalabasa. Thank you, Lord, in advance.